Good morning po. May tanong lang po yung isang nanay. Dok, nagbigay na ako ng anti-tusib or anti-cough dun sa anak ko kasi ubo ng ubo. Nagbigay na rin ako ng expectorant. Nagbigay na rin ako ng mga mucolytics, yung mga sinasabi mong acetylcysteine, carbocysteine at saka ambroxol. Hindi pa rin nawawala yung ubo ng anak ko. Ayan. Minsan po kasi naalala ko tuloy yung professor ko dati, ang sabi niya, para malaman mo yung tamang sagot, dapat alam mo rin yung kung paano magtanong, yung tamang tanong. To know the correct answer, you must ask the right question. Parang ganun. Ay, si Doc naman, ang dami pang sinasabi. Tumbukin mo na nga ang gusto mong sabihin. Ayan. Sa totoo lang po kasi, alam nyo po, yung pag-produce ng mucus tsaka phlegm sa mga bata. Dahil po, normally po kasi meron tayong tinatawag na goblet cells dun sa epithelium ng ating digestive system at saka respiratory system. Yung epithelium, yung pinakabalat niya sa loob. Meron po dyan goblet cells. Exocrine glands po ang mga yun na nagsisecrete ng mucus. Ayan, yung mucus na yun po kasi kailangan yung loob ng internal organ natin medyo basa or medyo may konting dulas. Sa pagka kumakain ka, may dudulas dapat yun. Pag humihinga ka naman, yung mucus na yun nagtatrap ng mga particles or mga mikrobyo para hindi pumasok dire-diretso yung mikrobyo sa baga mo kasi matatrap siya dun sa mucus. So normally meron naman po talaga tayong mucus doon sa respiratory tract natin. So kapag po nagkaroon tayo ng mga virus o kaya bacteria infection yung nagkukos ng ubo, itong mga goblet cells po natin nagsisecrete pa ng mas maraming mucus at phlegm. So ang ibig ko sabihin, kahit na nag-take ng carbocysteine at saka ambroxol, ang ginagawa ng mga yun po, yung mga mucolytics, dun lang po yun sa phlegma o mucus. Imbis na madikit at makapit, ginagawa niyang malabnaw yung mucus. So ibig ko sabihin po, yung mga carbocysteine, ambroxol at acetylcysteine, ang focus nila dun lang po yun sa phlegma. Tapos, yung mismong katawan mo po kasi ang gumagawa ng mga phlegma kasi yung mga goblet cells nag-hypersecretion ng mga mucus in response sa bacteria o virus. Yun po kasi ang common sa mga bata. Usually virus tapos mga bacteria. So kapag may pumasok na virus or bacteria, yung mga goblet cells mo nagsisecrete ng mas maraming mucus, ayun nagkukos ng mga secretion, sipon, phlegm, ayun. So kapag yung tanong na, Dok, hindi pa rin nawawala yung ubo at sipon ng anak ko kahit nag-take na ng mucolytics, kasi nga yung root cause, yung pinakaugat, hindi mo pa alam. Kaya dapat po magpa-check up ka syempre sa inyong mga pediatrician. Pupunta ka doon, bibigyan ka ng mga gamot. Baka bigyan ka kasi ng antibiotic na. Kasi baka naman po kasi yun nga, may bacteria na kailangan bigyan ng antibiotic. Kasi nga yung mismong katawan mo ang gumagawa ng phlegma. Yung mucolytics, ang target niya lang po yung phlegma. Hindi po yung bacteria o virus. Ayan. Medyo mahaba po kasi ito kung tatanungin, Dok, yung anak ko naman nag-antibiotic na, hindi pa rin gumagaling na ubo niya. So next time naman po yun, mamayang gabi naman ha. O sige po, thank you po.